gagawa tayo ng chicken tikka. Yan. Meron akong turmeric, masala, pepper, salt. Yan. Lagay tayo ng salt. Pepper, yan, turmeric, masala. Next, process na onion, garlic, ginger, and since wala akong red chili, nag-process ako. So, organic lahat. Lagay tayo ng wala akong nahanap na yogurt, si all-purpose cream na lang. Ganyan kadami. Tapos ihalo natin siya. After nito mahalo, leave natin siya ng 30 minutes. Marinate muna natin siya ng 30 minutes. Lagay tayo ng red cayenne powder. Tapos mix